guys, karon naami karon sa balay niya. Hello guys, ako dahil si Lester Coriba from Lester C's channel and kauban nato karon si Ate Shari from Shari Lapiz channel. And natakaroon sa ilang house nila. O nadiri ang asawa niya o iyang igagaw niya. Ganina, naghimo mi og cheese steak o fishball. O karon naghimo na pod mi og Korean Omelet Sandwich. Unsay kailangan para mahimo ning Korean Omelet Sandwich? Kinahanglan ta og bread, sliced bread I mean. Tapos carrots, cabbage, ham, egg o butter. Sagulan po nato siya og cheese. Sagulan dayon nato og tomato sauce, sugar, and ketchup. Magkaon sa ta sa atong giluto ganina. Sali na mga. O para tudloan ta kung unsaon pagluto ning omelette sandwich, naa si Ate Shari. Hi Ate Shari. Sige, let's get ready to cook. Then magbuhat lang ta og gamay nga cabbage. Naturang dahon jud inyong kuhaan lang sa pagana. For stem bitaw niya basta gahi nga part tanggalon ninyo na. Tapos mag-add ta og kanang carrots. So after ani butangan na dayon nato siya og egg. Mix dayon nato. Butangan nato siya og gamay nga salt to taste. Ato na siyang iprito. Be careful. So while nagprito si Lester og katong sa omelette, mag-heat ta og frying pan. Atong i-init ang tinapay. Tapos lagyan natin ng either butter or margarine. Sige, so atong painiton ang pan sa frying pan. Dapat po brown siya, besh. So, magprito na ta og ham. Small amount of oil. So, pag medyo brown na siya, pwede na nato siya tanggalon para later atong i-form sa ato ang sandwich. So si Jella na karon no. Aywan na Jella. Mind your own business. Mao na ang ato ang i-prepare para sa sandwich. So, nalimta na to ganina, pwede di ay or sila ginabutangan nila og sugar. So, lagyan natin ng kaunting sugar. So, add nato siya sa ato ang bread, ham. Lagyan natin ng cheese. After that, pwede ka mag-add og another ham. Pero ham is optional kasi omelette sandwich siya. So, sa atin kasi mahilig tayo sa mayo. So, di ba mas masarap pag may mayo kaysa sa ketchup lang. So, lagyan natin ng kaunting mayo. Let's do this. Ito kong pasar bagini. So good. Buhay ka. Ano it? Lagyan mo. Hi everybody! What is that? I live here in Cagayan de Oro City. How old are you? 5 years old. Where do you go to school? From school. What is your talent? My talent is I go to school. I love doing good things with my classmates. Ug mao to na man nami pagluto no og mga o nami karon sa among giluto nga omelette I mean Korean Omelet Sandwich. Salamat ka and salamat dahil to no, sa atong fan.
itong venue. Studio, Shari Studio. Shari Studio. Amat sa kuan sa wala nang abot ng mga AUVloggers. Shout out sila tanan. Shout out kay Jacob, kay Kuya Tom, kay Ate Bianca, kay Ate Bev, kay Ate Jeya, o kuan, kay Ate Angel. O si Kuya Joe Romantico. O si Kuya Ton Iskol. Live. Nga na. No, tama ko. Ngayon, Shari, dili kayo mukhaan si Shari kay carbohydrate. Pagyo. Please subscribe sa ilang mga channel. Una na to kang kuan Lester C channel. sa imong dito mga kagaguhan ni Lester sa school, mga gusto niyang mga pagtulunan gyapon ni si Lester, mga gyapon ni Buster Kopi. I do travel, lifestyle vlog, cooking, kaon. Oh, sorry. So, sa mga millennials diha, mga teens, dito mo kang Lester. And of course, Shari Lapiz. yan. Para sa mga mami, sa sabay mga pagtulunan, yung nice kayo na masuan, mas ma-inspired mo, mga mamis diha, o sa mga ladies diha, si Shari ang inyong matuan ng YouTube channel. Sa ako naman, ay kalimot, paki-like diha kung naglaway mo diha sa aming luto. Inami kung first time ninyong nakakitaan ng grabe, cuisine din, Korean kitchen. Comment mo diha kung unsa inyong gusto nga luto na mo sunod sa AUVloggers. Please do like our Cagayan de Oro Vloggers Facebook page. And don't forget to subscribe to Master Bobby's channel. Till next time, kita-kits yapon. Okay? Bye-bye! Bye-bye! Pan, frying pan. Again, bakit? Ilunod sa frying pan. Ilunod. Magprito sa taga. Ilunod pan. Mana naman ang atong i-prepare.